Kalpasan ng imbaga iti spokesperson ken ti campaign manager ni congressional candidates Attorney Trandy Baterina nga iso iti mismo nga itandudo ken suportaran iti grupo nga pinirmaan mismo iti presidente tayo ani Benigno Aquino III. Ngem na kunana iti agdama nga Liberal Party Provincial Chairman Sangguniang Panglungsod Franz Tranches iti Siyudad Abigan ket saan nga dimmalan iti LP probinsya. Dadtoy nga rod iti palawag ni Provincial Chairman Franz Tranches. Hindi naman kami nakonsulta. We were not approached by his group. Nga mga rason dayay nga kwa tayo. Agpumpunto tayo nya awan ti kaditoy. It's a decision naramid tayo, naramid tinumutibiyang. Siyempre dito ket may basarmet ken lagi makita tayo nga sila ko makita tayo nga viable nagbalin met ang kursunada nga para pag-congressman. Siguro yung level na yan, siyempre ang kandidatura ni Attorney Baterina, entitled naman siya sa watchers niya. Wala naman ako nakikitang problema dyan. Bale, kung official yung sinasabi mo, siguro ayusin na lang yan. Wala na akong nakikitang problema doon. Prerogative naman niya yan kasi kanya-kanyang propaganda yan. It's a propaganda. Siyempre may karapatan naman siya. Kung ano yan kumbaga hindi na usaping opisyal yan o hindi na usaping partido yan. Kanya-kanyang pakulo sa kanyang kandidatura. Kahit sino naman ang gusto mong ilagay na kasama mo sa picture, I think that is the prerogative of the candidate. Ang idea, ang pagkaalam ko nga, it's the Secretary General, ang pagkaalam ko, hindi ko alam yan, pero ang nasabi ko kanina, katulad ng sinabi ko kanina, iba kasi yung endorsement saka official nomination. Insofar as I know, tumatakbo siya as an independent candidate. Ang mga usaping ganyan, I'm not in the position para maghayag ng kataga pagdating sa mga pundo. Kasi ang ano naman, ang sa partido naman, kanya-kanyang suporta yan kung sino yung gusto niyang suportahan. Kaya siguro I'm not a privy sa mga ganyang usapan. Kung hindi naman, yan ang tinatawag na dynamics of local politics. Alam yan ng mga veteranong politiko, yung dynamics sa lokal. Kasi nga sa national may dynamics din So this is the dynamics of politics. Ito yung demokrasya natin. Kaya siguro respetuhan na lang. Yung i-claim yon, pero pag sinabi mong claim, it's different from the reality. Kaya nga ano yan kumbaga matter of tolerance na lang kung kanino yung namamahala. So he can claim that yung nga paggamit ng mga materials or identifying oneself sa partido. In fairness naman kasi he's a member. Kaya wala naman siguro tayong makikitang problema diyan. Kung usaping sanctions sa level na yan ng higher authorities ng partido. Merong pumunta dito na isang emissary at napag-usapan namin at binigay naman namin yung aming rekomendasyon, binigay naman namin yung aming pulso. From there, yun na lang yun na lang. Kumbaga walang hanggang sa filing wala kasing definite or specific na action pa. Just mere consultation at nung nakonsulta kami, binigay naman namin yung aming rekomendasyon. Noong may exploratory meetings, maraming pangalan, may long list tapos nag-short list. Pero hanggang doon na lang sa short list o yung mga recommendation sa baba, wala yung specific na usapan with the local tsaka sa national leadership ng partido. Siyempre, opinion yon ni Attorney Baterina. Para sa akin naman, ang presidente hindi naman tumitingin lang kung sino yung kapartido niya. Which is happening. Nakikita naman natin, hindi lang kapartido yung mga ina-appoint niya sa kabinete o kaya kinakausap niya. Kasi pag presidente ka, you're the president of the nation. Kaya yung agenda of development,
nakabase yan kung ano yung realidad, yung sitwasyon, ano yung mga problema ng bansa na dapat bigyan ng pansin. Alam mo yung usaping yan sa level na ng ano yan, ng national leadership. Kasi nangyari na yan sa 2nd District, naging miyembro na ng liberal si Congressman Owen Singson. Naging miyembro na siya. Kaya usapin yan ng national leadership. Kung kami naman sa local, wala naman ako nakikitang problema. I only speak for myself, kaya sinabi ko kanina, yun nga, personally I'm endorsing the candidacy of Mr. Ryan Singson. Kalpasan nga nagsaon ni Provincial Chairman Ranches, ket ditan nga ingato na tiiman ni Vice Mayor Ryan Singson, akas pamaniknek iti napuswan nga suportana kenkwana, iti sasango na akas congressman, iti muna a distrito, iti daytoy nga special election. Para iti Press Corps, Ryan Pardo.